this is LeeAnne and welcome back to my channel. Andun sa Tijana Wala ako ah. Okay, now we have a visitor. Her name is Jaja. Let's welcome her to the... Yes. Okay. Hola. Hola, hola. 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 ¿Cómo está? Asa pa? Muy bien, muy bien, Muy bien, muy bien. Muy bien, muy bien. Isa pa, anong Espanyol sa ano? I love you. Te quiero! Te quiero, mi amor. Te quiero, mi amor. Te quiero mucho, mi amore. Nego, gusta. Bakit na nangyari? Dito ka, mag-move ka dito ba? Okay. Hi! Yes, we're going to talk. Hi sa mga viewers ni LeeAnne. Yes. Di ba dyan, sa Spain, mag-apply ng visa? Aha. Anong visa yun? Visa pupuntang Spain. Fiancé visa. Tourist visa. Tourist visa. Tourist visa. Okay. Tourist visa. Sana? Schengen. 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 Okay, Schengen. Schengen visa. Kasi Europe siya, di ba, no? Mm. Kasi Europe siya, so kailangan ng Schengen sa visa. So, we are going to ask Jaja what she did or what are the documents she prepared for applying her tourist visa to Spain! Viva España! Viva España! So, first, Dito dyan. balak niyong magpunta na ng Spain or sa Spain lang. Kasi sa Spain ako Sa talaga. Spain siya Sa pupunta. Spain ako pupunta talaga. Kaya Spain lang yung alam kong mga requirements. Kasi Pupunta siya bukas. Sabi So, this is nila- fresh and new. sabi nila, iba-iba din daw yung mga requirements ng ng each country na Europe, sa Europe. sa Schengen area. I So, see. ito yung sa Spain. Mm-hmm. Pag once decided na kayo, you have to secure this one first. Yes. And LeeAnne will take a photo mamaya And then- tapos ipapakita niya sa inyo. Yes. So this one is a checklist Ah, of may tourism and family visit. Na magpili lang kayo ng category na kukunin ninyo kung mag-tourist or mag-family visit. Pero tourism and family visit, isang category na po Oh, sila. isa lang yun. Isa lang. Isa lang. Family Yes. visit. Family So, visit. pag may husband ka doon, Oo, yung form, yung mga... I mean, for example, nag-asawa ka doon, tapos yung family mo, mag-visit sa iyo. Pareho lang yan sa Yes, tourist oo. fee. Kasi nandito yun sa mga documents. Kung nandito sa checklist na to, kung ano lang yung applicable para sa ina-applyan nyo, yun na yung ipiprepare nyo. I see. Yes. Okay. So first, yung una, dapat ang passport valid for at least 6 months beyond the stay in Spain with 2 blank pages. Kailangan pala talaga yun. Yes. Anywhere, no? 6 Anywhere. months. 6 months talaga. 6 months. So, kung medyo alanganin ng Dapat may space pa may- yung passport kasi pag wala ng space, nako, wala nang tatakan. wala na silang ilalagay yung yung Wala nang visa lalagyan ng sticker, nila. yung sticker nila. Tapos, pag alanganin na yung passport mo, mag-renew ka na lang ng bago. Yes. Okay. Then, second is 2 ID pictures. White ang background sa likod. Tapos yung size is 1.5 inches or 2 inches. 2 inches. Tapos with color, tapos dapat labas ang tenga. Ganyan. Medyo formal ang dating, and then white background lang siya sa likod. Tapos pag nagpa-ID kayo, pwede rin ninyo na sabihan na ganito ang size na gusto ko. Okay, okay. Tapos, and then, The third one. Yung pangatlo, 1 application form completed in blue ink or printed online. Blue ink? Blue ink na
pen. Oo, dapat blue. Kasi pag nag-prepare kayo ng mga documents, dapat meron talaga kayong checklist na kagaya nito. So, ito siya. Kung pupunta kayo ng Spain, dapat yung form talaga na Schengen. No, kasi lahat sila Schengen din Oo. Kahit Diba sa magpunta kayo sa Germany. sa Norway, Oo. sa Germany, sa Denmark, sa saan pa yan? Sa France, France. sa Belgium, asan pa? Sa Switzerland ba? Switzerland. Portugal. Italy? Italy. Yes, kailangan Greece. mga Greece. Greece, Schengen pa din yun, pero sa ibang country, may iba-ibang iba-iba silang requirements. application form. Application form. Pag pupunta kayo ng Spain, Kung doon yung sa port of Spain talaga. kung doon yung talaga yung port of Oo. entry mo. Tsaka para sa mga mga nanonood, pag nagkuha po kayo ng Ng checklist. hanapin niyo po yung BLS kasi doon po yung ng Spain. BLS. BLS Anong meaning ng International. BLS? Kasi nung nag-check din ako sa Philippine Embassy, yung Spanish Embassy doon sa Philippines. BLS din yung nila. Okay. Kasi tapos nandiyan na lahat. Tapos malalaman ninyo kung paano ninyo malaman yung Schengen visa application form na fill upan nyo. I-scroll nyo pa dyan sa baba, makikita na dyan kung anong state yan siya dyan. Oo. Ito, Yun na yung form. 2 Ito na pages. yung form. 2 pages na yung form. 2 pages Application lang form. talaga siya. Sabi no. Ay, hindi. Marami ito. Hindi siya 2 pages. I think 4. 4 pages? 4 pages siya. Okay. Oh, tapos, lang, i-fill up lang, and then, meron din minsan na hindi siya kailangang i-fill up kung hindi Lagyan ng necessary NA. talaga. NA. Lagyan ng NA. Not Pwede rin lagyan ng NA. applicable. And then yung passport, pag nagbigay ng mga requirements, dapat i-photocopy din yon. Lahat ng pages na may stamp. Oh? Oo, Hindi lahat. lang yung yung sa mga first world countries. Hindi. Lahat yun na may mga stamp ng passport mo, i-photocopy mo yon tsaka ibigay. Oh, okay. Yes. And then, if you are working abroad, How about yung mga old passports? no need na yung old passports. Oh, dapat yung recent lang talaga. Tapos, yung ibang requirements pa, when you are working abroad, kailangan mo lang ng original and a copy of your work permit. Work permits, Plus, re-entry visa. re-entry visa, And then, dapat yung visa mo is valid sa pagbalik mo. okay. So, dapat Hindi pa expire. Hindi pa expire. Dapat hindi ma-expire pa. Kasi once ma-expire na yung visa mo, hindi sila nagbibigay sa'yo. Tapos, hindi ko lang alam sa ibang country kung sila ng re-entry. Pero usually, pag nasa abroad ka, kailangan mo talaga mag-apply ka ng tourist visa, kailangan mo talaga ng re-entry. Yeah. So in Thailand, we need re-entry visa. Re-entry. Yes. And then, another requirement, yung embassy, gusto nila makita na may work ka sa country na Number pinag-applyan mo one, talaga. very important Oo, term. important talaga yun. Na may babalikan kang work. Yes! Oo, hindi ka magsistay doon. So, kailangan mo ng original employment letter. Employment letter nga Not dapat. more than 1 month ang issue. So dapat sa employment letter, anong naka-state doon, nakalagay doon sa employment letter? Nakalagay doon kung ilang taon ka na dyan sa company mo, magkano Or sa school ang, mo. sa school mo, magkano ang sweldo mo. Okay. Yun lang. Tapos hanggang kailan yung kontrata? hanggang kailan yung kontrata mo. Okay. Oo. Tapos At lalagyan pa ba? lalagyan pa ba daw na pinapayagan ka magbakasyon? Another naman yun. Another letter. naman yun. Doon yung sa parang consent letter. Consent. From your, aside from employment from your certificate, director, from or your employment letter, kailangan mo pa ng the next one is consent letter na from nilalagay mo doon na yung director mismo, director ninyo, or yung
president ng company or your manager, anything that's superior to you, na nagsasabi na pinapayagan ka nila, they allow you to visit Spain sa ganitong month, for example, from March 23 to April 24. Nakalagay talaga, nakastate talaga yon. Tapos ilagay doon dapat na nakalagay yung pangalan mo, for example, sino pangalan? LeeAnne. LeeAnne. I authorize. For example, pangalan ng company niyo. For example, sa school, we at Ubon School grant LeeAnne to have her holidays in Spain from This March date 23 onwards. to April 24, and she will come back to resume her work as a teacher in our school. Blah blah on blah this blah date. blah. Oo. So dapat yung letter is ganito siya. Okay, like this. Like this. Merong logo, Yes. may address ng school, Name ng school at saka address ng school. or ng company. And then contacts. And then, kung saan papunta ang letter. Yes. And then, ganyan na siya. Tapos, dapat may sign and with the stamp. Yes. Usually, dito kasi sa Thailand, kailangan ng stamp. Yeah, So, ito siya. And then, tapos na yan. Next. Ito, tapos na rin to. Ito, tapos na to. Picturean natin to. Oo. So, kung hindi ka naman employed, pero may negosyo ka, you just need how to say, may register ng ng business mo, may tax income, may tax asset, tax income return, yon. And then, if you're a student, kailangan din ng original student certificate. So, number 7 naman, ito. Importante din ito kasi hindi ka rin nila bibigyan pag wala ka nito. Ano yun? Original person bank statement. Bank statement. Oy, Yes. very important. Pero Bank statement. ang tanong dyan, magkano dapat ang laman ng bank? Okay, yun nga. Hindi naman talaga sila nagre-require kung magkano. Pero, yung dapat na lang is, I think 64 euros one day. 64 Yung euros. magagasto mo doon. So, kung ilang days ka doon, dapat mas mahigitan pa. For example, kung mag 1 month ka doon, so 64 times 30, magkano na yon? So, yung sum na yon, dapat medyo pataasan mo pa ng konti. So, para safe, lagyan mo ng mga 100,000 But, baht. 100,000 baht equivalent to 160,000 pesos. So, kailangan mo ng bank statement and then yung bank book mo mismo. Kailangan i-photocopy tsaka ibigay din yung original. Okay, next. Ang itinerary. Very important talaga siya. Okay, kung saan ka pupunta, kung anong mga pupuntahan mo doon sa Spain. Oo. Itinerary. Nakalagay doon. Day 1, okay, for day 1, kung saan, nakita ko yung itinerary niya, grabe, very detailed. By day 1, tapos, anong place, tapos magkano yung babayaran. Tapos, the third column is, kung Yung sino, hotel. sino yung susundo sa kanya, saan siya magsistay, at saka contact details ng mga susundo sa kanya. Grabe. Kasi, dyan din nila babasihan sa itinerary mo kung talagang travel ka talaga. Oo. Tapos, nakalagay talaga doon, very important talaga yung itinerary mo. Kasi, parang naman, napupunta ka doon, wala ka palang lugar na bibisitahan. Pero ang tip lang, pag mag-apply kayo ng visa, tourist visa sa ibang country, you have to know first the country, yung mga saan gusto nilang pumunta. Mag-research muna Research. Research. Tapos, saka ninyo ma-organize yung trip. Kasi dapat
pag ganito, ay malapit sa lugar na to, o dito, mas malapit silang dalawa, pwede mo pag isang araw para makatipid sa That's right. Then, yung isa, number 9, if you have a friend doon, okay din yun. Mas okay yun. Mag-invite. May mag-invite Invitate, sa'yo. oh. Kailangan mo ng Pag may invitation. kakilala. Pag may kakilala ka. Pero kung wala ka namang kakilala, it's okay. You can go there. Ay, wala akong kakilala sa Spain, hindi na ako pupunta. Hindi. Pwede kang pumunta talaga doon. Pero kung may kakilala ka na willing sa'yo mag-invite sa'yo, mas may advantage. Siya. Kasi malalaman, may contact may person contact doon. sila, oo, na doon talaga. Kasi sinisecure din nila na hindi ka mag-TNT doon. Tama! Tsaka may tatawagan sila. May tatawagan sila. Diba? Ay, ito hindi pa bumabalik. Puntahan natin doon sa bahay na Puntahan natin sa bahay na to kasi yung in-invite niya hindi pa na bumabalik. Okay. So, ganyan. Tapos, ayun lang, invitation lang lang na pag may mag-invite sa'yo, invitation invitation letter, lang. na may dapat, ano yan? Anong nakalagay dyan? Signed by Policia Nacional. Policia Nacional. Signed by the police. So, pupunta sila ng official pupunta sila ng ng Oh, police office. so yung nag-i-invite sa'yo, Pupunta ng police office. mag-write ng invitation letter, Oo, tapos i-issue siya. pupunta ng police station, tapos I-issue sa kanya. Tapos yun yung ipapadala sa'yo, like, bibigyan Now I mo doon got sa it. embassy. Tapos, booking. Hotel accommodation. okay. Hindi mo naman kailangan na mag-book ka agad ng hotel. May mga yung booking.com. yung booking.com. Book now, pay later. Oh, ganun. yes. Oo, Pwede diba? ma-cancel anytime. Oo, pwede. Kasi Pero sa Traveloka kasi kailangan babayaran. Pero sa booking.com, yung mga you have to book now, pero pag check-in mo na babayaran. Oo. Diba? Tapos, Meron yung mga hanapin nyo, pag nag-check-in kayo ng mga hotel, hanapin nyo yung may nakalagay na free cancellation. Kasi yung iba, pag walang free cancellation, may percent sila na binabawas. Oo. At saka yung iba, meron din na non-refundable. Oo, non-refundable. Basta hanapin yung mga non-refundable. Free cancellation. dapat yung Oo, nakalagay talaga yan sa free cancellation. Hanap kayo ng mga website na magbo-book na na pay book now but pay later. Yeah. Or pwede rin na pay now pero refundable siya kung magka-cancel. Or diba? Yung sa akin, yung ginamit ko is booking.com. Booking.com. Yun din ginamit ko dati. Hinanap ko yung free cancellation. Kinancel ko na yung booking niya sa Kinancel hotel. ko na niya. So, wala silang binawas. Tapos, another requirement is confirmed flight ticket. But hindi mo kailangan mag-book talaga ng reservation lang. Book a reservation ticket lang. Oh, yes. Dito, pwede mababayaran niya ng 200 depende sa sa Oo, ang ginawa is pumunta siya sa travel agent, travel agency, and then doon siya nagpapabook ng ticket, pero hindi muna babayaran yung ticket. Oo. Babayad lang siya muna ng fee, ng reservation fee na dito kasi sa Thailand 200 yung binayaran Oo, mo. 200. dito sa Thailand. So you can do that as well, reservation fee, and anytime after 10 days, I think kung pag hindi mo nabayaran ng after 10 days, pa nakakancel na yan. Diba? Nakakancel na yan. Oo. Ganyan. So, yung ganyan, yan naman talaga yung ng embassy. Kasi hindi naman nila ini-encourage na bayaran mo talaga yung ticket na mag-purchase ka. Kasi ang mahal nga naman talaga. Yes. Oo. So, just lang, reservation lang talaga. Reservation. And then, another is your travel insurance. Travel insurance! Ang nabasa ko sa Pinas, mahal ang travel insurance. Talaga? Pag magkuha ka ng travel insurance, mahal daw. Pero dapat magkuha ka ng travel insurance dun sa insurance company na accredited ng EU. Diba? Alliance, tapos Accredited. yung AXA. AXA? Yes. AXA ba yung AXA? AXA. Alliance, AXA,
What else? There's so many. Marami Marami sila. siya. Pero most common kasi ginagamit alliance. Alliance or... Tapos, yung piliin yung coverage is meron siyang minimum coverage of 30,000 pounds. 30,000 pounds? Yes. Ilang days? Depende kung ilang days ka doon. May 1 week, di ba? May 1 week. Depende yon kung ilang days yung ilalagay mo doon. So, yung insurance mo na yan, for example, nag-apply ka ng insurance from March 23 to April 24, hanggang dyan lang talaga yung validity niya. Okay. Oo. Saka, another tip pa pala, pag nagkuha kayo ng insurance, make sure na itinerary ninyo mag-match sa insurance mo. Okay. Kasi, dapat. oo, Kailangan. kasi yung pagbigay nila ng visa sa inyo is nakadepende din sa insurance mo eh. Yes. So, dapat yung travel dates mo at saka yung insurance coverage dates. Mag-match sila. Oo, dapat. Tapos, ano pa ba? So far, wala na pag sa tourist. Pag sa tourist. Oo. So, paano naman kung may mag-sponsor Additional. sa'yo? Pag may mag-sponsor. May mag-sponsor sa'yo na siya lahat ng gastos. Siya magastos lahat. Shoulder the expenses. Oo. Marami siya. Paano yan? Paano? Medyo marami siyang... Mas maraming chichiburichi. Chichiburichi doon. Kasi, pag may mag-invite sa'yo doon na fully sponsored ka, kailangan ng bank statement. Bank statement. Mag-sponsor sa'yo. Bank statement from Spain. And then, employment certificate Nang nag-i-invite. Aside sa'yo. from you, kailangan niya din. Kailangan niya din. So both should have employment insert. Dapat may trabaho. Paano ba yung mag-sponsor sa'yo walang work? Hindi sila sponsor. Pero ang They're not nabasa qualified to sponsor, no? Nabasa ko na itong nag-sponsor, pwede din sila mag-sponsor ng friend nila na hindi nag-work, na walang work. Pero, I'm not Parang really sure, naman, very complicated naman. very complicated pag ganun So, siya. dapat pag walang work, huwag na lang yun ipapasponsor. O walang business, huwag nyo na lang ipasponsor. Punta ka na lang doon by yourself. Oo. Pero, kailangan mo lang ng contact person doon na mag-invite sa'yo. Pero yung expenses, yourself na personal na lang. Huwag ka na mapasponsor. Di ba? Oo. Mas maganda yun na, mas easier yun na pag-a-apply kaysa sa mag-rely ka na lang doon sa sponsor. Ano yan? Okay. Oo. So, yun na guys. Tapos na tayo. Yun na talaga yung gagawin natin. It's very easy, right? Very easy to But, prepare. yung preparation is, you need to prepare mga 2 months kasi kailangan Madugo yung preparation. mag-gather ng documents, tapos mag-ano ng itinerary mo. Number 1 tip is research. Research talaga. Research. Okay, next time kami na naman ang pupunta ng Greece! No, kami na naman pupunta ng Spain or Greece. Gusto namin Greece. EU pa din yun. So, Schengen visa pa din. So, thankful tayo kay Jaja kasi shinare niya yung mga ginawa niya pag-apply ng Schengen visa sa Spain. So, thankful. Thank you, Jaji. You're welcome. Guys, meron pa pala kami nakalimutan. Meron pa pala kami nakalimutan. Okay, very important term. Very important. The most important. Ang cover letter. Kailangan talaga natin. Kailangan ng cover letter pag nagpunta doon sa Spain. Ano yung cover letter? Itong cover letter, parang ito na yung kabuuan ng application mo. Ilagay mo dito yung kailan ka pupunta doon, hanggang kailan ka doon. Tapos, i-state mo yung reason mo. Kasi wala na siyang interview eh. So, So, wala na siyang Wala na interview. siyang interview. Ipapasa mo na lang yung papers, documents mo. So, dito rin magbe-base sila. Magbe-base kung ano yung a-applyan mo. Saan ka pupunta? Ano yung gusto mong gawin doon? Can you, just a few lines in the example sa letter na nakalagay? So, okay. So, pero don't worry, LeeAnne will take a picture of Yes, this later. Okay, for example, this one.
Ito isang paragraph lang. The main purpose of my visit is for tourism and social and to visit my friend. With, ilagay din nyo yung passport number ng friend ninyo. However, I also would like to visit some magnificent places such as Madrid, Barcelona, Toledo, Segovia, Bilbao, and Seville. And lagyan nyo na rin ng another pampasarap na I want to experience Spanish food and Spanish culture and the way of life. And then, lagyan mo na, I will come back kung kailan ka babalik. Tapos, dito din sa cover letter na to, ilalagay mo rin kung anong mga requirements ang ipinasa mo. Okay. So, nakalagay na dito na lahat ng passport mo lang. Yung mga yung bank account, Yan. yung letter ng galing sa school, Yes. employment certificate, or employment letter, right? Yes, travel insurance. And consent letter, travel Yes. insurance, and everything. So, kung anong pinasa nyo doon, ilalagay nyo dito. Parang checklist na rin siya. Consent letter. Yes. Okay. And then, don't forget to sign your name. Later, papakita ni LeeAnne sa iyo. Yan. Okay. Bye-bye again. Bye-bye again.